May kapit po tayo dito. And then dun na our Father, babalik din po tayo dun sa old translation, hindi na forgive us our sins. Ginawa kong sins kasi noon iba't ibang sektang nagsulputan, and then to accommodate all the other sekta para makuha namin ulit. So we agreed on common translation. So sin, okay, forgive us our sin, that is direct translation, that is an interpretation. Pero yung original translation po is forgive us our trespasses. Again, para maging klaro sa atin kung ano ang kasalanan. Kasalanan is vague. Trespassing is more clear. Ang kasalanan ko ay simply trespassing. Hindi mo dapat sampalin ang asawa mo, sinampal mo, that is trespassing, and that is kasalanan. Hindi mo dapat saktan yung mga anak mo, nag-trespass na, sinaktan mo sila. Hindi mo dapat lapastanganan ng Diyos siya, pinapastangan mo, that is trespassing. Ninakaw mo ang hindi sa'yo, that is trespassing. Fooling the poor people, pinapaasa mo sa iyo, that is trespassing. And it is sin. Sinira mo ang puri ng iyong kapwa, nag-isip ka naman, that is trespassing. And it is mas klaro po sa atin. Kaya ito ang gusto ibalik ng Santo Papa. We go back to the original translation. True and full, makita po natin ang responsibilidad natin. Forgive us our trespasses, the very trespasses we have done against one another. And it is because of your hardness of heart, sabi ni Lord. Kaya nang napag-iisip tayo na hiwalay at wala na, hindi na magsama tayo. Amen? Amen. Tika po. Doon sa uling bahagi ng Ebanghelyo, sabi mo ni San Marco, then Jesus embraced the children, touched them, and blessed them. Ay nako, kung ngayon gagawin ni Lord ito, matidemanda siya ng child abuse at pedophile. I will not to the extreme. Pero kung ko'y naniniwala, isang pasihan ng mabuting pagsasamahan ng mag-asawa, if they still embrace one another, if they still kiss one another, if they still touch one another, and most importantly, if they still bless and pray for one another. Kung mawawala na po ito, dahan-dahan, it will lead to separation and divorce. Minsan po nagdasal ako ng 50th wedding anniversary. So matanda na sila, mga 70 years old na po siguro. And then after renewing their vows, before the end of the Mass, I happily told them, okay, the groom may now kiss the bride. Nabigla po ako yung lalaki. Kinuha yung pisngi ng asawa niya. 50th wedding anniversary. And then the two of them gave each other a long, deep, sweet, warm lips to lips. No? Ewan po kung lips to lips or pustiso sa pustiso. Kapag may nakikita po kung mga bata, mga young people who are so sweet to one another, okay lang yun, I expect that. I don't get envious. But when I saw this old couple still very faithful and sweet to one another, doon sa mga moments na talagang naiingit ako, nalulungkot ako. Anyway, may nagsabi po noon, may nabasa ko sa psychology, that we need 30 hugs a day. A normal person needs 30 hugs a day para maging normal at natural ang buhay. Since I started sharing this since last night, I only collected about 12 or 15 hugs. So kailangan ko pa ng 15 hugs from you after this Mass para maging buo po yung araw ko. We all need to be hugged, we all need to be touched, and we all need to be blessed. And this is what will bind us together and keep us from separating from one another. Amen? Amen. So bago na po dumako sa seryoso pag-uusapan ng pag-iwalay at divorce, dalawa rin sa atin, consider these things. Consider these things. Consider your children. Consider God and your sense of sin. And then consider embracing one another once. Amen. Muling kwento. Nung bago po ako doon sa dating kong parokya sa
sound system nila sa phone. Kasi mga speaker nila homemade lang, nakakaho, nakabili lang yata, nakalampore sa mga poster. So, yung nakakaunawa lang yung sinasabi, yung mga nasa harap lang. Yung marami yung sa likod, wala na naunawaan, tahimik na lang nanonood. So, sabi ko sa mga tao doon, ako sabi ko, hindi mo pwede lang ganito. Gusto ko kapag binumura ko kayo, nauunawaan ninyo ako. So, kahit bago pa lang po doon sa parokya doon, at wala pa kami pondo, ang ginagawa ko doon sa PBC, nangutang ko, nangutang ng halos kalahating milyon para lang po makagawa ng bago at state-of-the-art sound system. Uuna na rin. So, talagang bago po at napakaganda. Ay, pati hininga mo ay nakukuha. Ganun naman. At dahil po pag yan, mga sensitive yan. Kaya ako po ay napaka-strict o napaka-higpit. May instruction ako, walang hahawak doon sa sound system, maliban doon sa isang tao po. At kahit dito po, gano'n ang instruction po kay Phil. Walang hahawak yan, ikaw wala. Kasi po, mapindot mo lang ng isa ka mag-iiba na yung tunog. So, nandun po sa tabi ng, doon po sa nakikita yung sound system, parin na mo operate ako control niya kapag nagsasalita ko ginagawa namin yung mic. Minsan po, may nung pakasal. Kaya napaka-active ito, kinakasal. Gusto niya yata, nung wedding march niya, may isang taong magsosolo. At natural, mga kailangan ng -1. So, nung palabas na siya upang mag-march, at the usual, sara yung gate, mga kapula-pula, mga butterflies, mga usok-usok, ganyan. Kaya pag hindi maganda yung kinakasal, dapat takpan talaga. Sunglass ay nasa loob ng simbahan, tumayo doon sa gitna ng altar, kinuha yung mic para mag-solo. Tapos yung pong wedding coordinator, dumiretso doon sa sound system namin ang pinaka-iingatan ko, pinagtanggal-tanggal na yung mga attach yun, parang binala siyang -1, CD player, at siyang in-attach niya. Nung nakita ko, talaga, mahal-mahal ko, kalahating milyon. Ayaw ko man mahawagan ng iba, tapos pinagkagalo niya. Kahit nasa altar po ko, talagang unang-una ako. Linabitan ko siya. Parang kilala niyo ako. Linabitan ko siya. And then, isa na lang tinanong ko sa kanya. Isa na. Sabi ko sa kanya, kanino ka humingi ng permiso galawin mo yan? Isang tanong lang, pero I repeated it 3 times na umaakyat yung tone tsaka yung voice. So, second time, I asked, kanino ka humingi ng permiso galawin mo yan? And third time, kanino ka humingi ng permiso galawin mo yan? And then, nalaki yung mata niya. Then, hindi na sumagot, dahan-dahan, kinuha niya yung mga pinagtutulog niya, at nawala na at hindi mo na makita kung ka siya. Ayun, ang nangyari, naglakad yung pinakasal ng walang music. Tinasip. So, music yan. Ayun. During the homily, I know I have to apologize to the bride. So, ganito po explain ko sa kanila. And because of that, I developed a special homily for them. Nang gagawin natatandaan mo, at ang nunay natatandaan ko nila. Sabi ko sa kanila, pasensya na, I have to do that. At ito ang tandaan. Even after I declare you husband and wife, a few moments, a few minutes from here on, sabi ko, always remember this. Kahit na mag-asawa na tayo, wala kayong karapatan gamitin ninyo ang isa't isa. Always ask permission from one another. Kahit na mag-asawa tayo, respect one another and ask permission from one another. And I believe it is the same message of the Lord in today's gospel. Ano man po ang decision, major decision in your relationship, divorce, or whatever, ask permission first from your kids. Ask permission from one another. And lastly, ask permission from God.